Hi guys! Welcome back to my channel! Ngayon, gagawa tayo ng napakasarap at napakadaling tofu balls. Kailangan natin dito ng onion chives, isang medium size ng onion, 5 cloves ng garlic, at 1/2 medium size ng carrot. Meron din po tayong 4 tablespoon ng all-purpose flour. Maganda rin po tayo ng 2 to 3 eggs, 4 pieces of tofu, spring onions, asin, meron din po tayong Worcestershire sauce, paminta, chicken powder, at meron din po tayong chili powder. Optional lang po ito. Pero bago natin simulan, for those hindi pa nakasubscribe, please subscribe and click the notification bell sa tabi nito para ma-update kayo sa mga susunod ko pang mga videos. Sa isang mixing bowl, pagsamasamahin lang po natin lahat ng ingredients. Ilagay po natin yung minced garlic, yung minced onion, at isunod na rin natin yung minced onion chives. Naglagay din po ako dito guys ng spring onions. Isunod na natin yung ating carrots. Half lang po ng medium size carrot yung ginamit ko dito. Maglagay din po tayo guys ng black pepper at chili powder, pero optional lang naman po ito. Depende po sa inyo kung gusto niyo po ng medyo spicy. Ilagay na rin po natin yung ating asin at isunod na po natin yung ating chicken powder. Naglagay din po ako ng Worcestershire sauce, pero kung wala naman, pwede po ang oyster sauce or soy sauce. Ilagay na po natin yung ating tofu or tokwa. Durugin lang po natin siya sa mixing bowl. Kapag nadurog na po yung ating tokwa or tofu, is pwede na nating i-mix yung other ingredients. Maglagay din po tayo ng 4 tablespoon po ng flour. Makakatulong po ito para mabind po yung ating tofu mixture. Maglagay rin po tayo ng 1 piece of egg. Isa rin po itong binding ingredient para sa ating tofu balls. Then, i-mix lang po natin guys lahat ng ingredients. Kapag na-mix na po natin lahat ng ingredients,
Mag-scoop po tayo ng 1 tablespoon po ng tofu mixture at i-form po natin siya into a ball. After po natin makapag-form ng ball, ilagay naman natin or i-roll natin sa flour, then ilagay natin sa egg at last po sa breadcrumbs. Ulitin lang po natin lahat ng steps hanggang matapos po natin yung ating tofu mixture. Kapag nakapag-form na po tayo ng mga tofu balls, pwede na po natin silang iprito. So, magpainit po muna tayo ng mantika. Dapat po, mainit na po yung mantika bago po natin ilagay yung mga tofu balls. At iset natin yung fire sa medium heat. Kapag nag-golden brown na po yung ating mga tofu, pwede na po natin silang ilipat sa isang plate na may paper towel para matanggal po yung excess oil. Para po sa ating sauce, meron po tayong 5 tablespoon po ng tomato ketchup, 4 tablespoon po ng Worcestershire sauce, 1 teaspoon ng white pepper, at 1 1/2 tablespoon po ng brown sugar. Maglagay din po tayo ng half cup ng water. So guys, ito na po ang ating finished product, ang ating tofu balls. I-serve nyo lang po ito kasama ng ating sauce. Nagustuhan niyo po ang video na to, please hit like and subscribe. Thank you for watching!